Walang hadlang sa pangarap, basta nagsusumikap. Ito ang kwento ni Romnick Pagobo, ang estudyanteng pursigidong mag-aral. Hindi pa sumisikat ang araw. Gising na si Romnick para mag-igib ng tubig para sa pang-araw-araw. Isang kilometro kasi ang layo ng igiban mula sa kanilang bahay. At bago mag-alas 6, nagsisimula na siya maglakad papasok sa eskwela. May isang orasan pa po kung nalakad. 2 bundok ang kailangan niyang tawirin para umabot sa klase ng alas 7:30 ng umaga. Dito sa San Isidro Elementary School sa Quezon, nag-aaral si Romnick. Sa edad na 9 years old, kakasimula pa lang niyang mag-aral. Kaya nasa kinder pa lang siya. Dapat ang 9 years old ay grade 2 to grade 4 na yan. Ay kaya nga alaman, di pa siya talaga totally marunong ma-recognize yung mga litra, numbers. Sa payatas nakatira noon si Romnick kasama ng 4 na kapatid. Dahil sa hirap ng buhay, hindi na siya nakuha ang pag-arali ng kanyang mga magulang. Kaya tumulong siya mga lakal ng basura para kumita. Mga basura po, binibinta po namin para may makain po kami. Anong bilang ito po? Kaya nang alokin ang kamag-anak sa Quezon na doon muna tumira para makapag-aral, pinili ni Romnick iwan ang pamilya pansamantala para sa bundok tumira. Kasi po nahawa po kami sa bata na matulad po siya sa amin. Hindi kami nakapagtapos. Minsan pumapasok si Romnick na walang almusal o baon. Kadalasan po binibigyan ng mga kaklase niya. Kasi sila-sila lang din yung magtutulungan. At pagdating ng uwian, imbis na maglaro, nakikisit-in pa si Romnick sa grade 1. Kahit late na yung kanyang pag-aaral, ay nagtutuloy-tuloy siya kasi may pangarap daw po siya sa buhay. At makukuha daw po niya yun sa tamang edukasyon. Kasi po siya pursigido talaga. Bukod sa masipag mag-aral, mabait na pamangkin din si Romnick. Sinisiguro niyang hindi siya pabigat sa pamilyang kumukup sa kanya. Pati sa paggamas o pagtanggal ng damo sa palayan, kinakaya din niyang gawin. Halos 2 taon nang naninirahan sa bundok ng Quezon si Romnick. Tinitiis niyang malayo sa pamilya para matupad ang pangarap. Paglaki ko po, gusto ko po maging teacher po para po makapasok din mga kapatid ko. Romnick, ayos ka, kid! Pati tuloy ang mahigit 1,000,000 netizens na nakapanood ng kwento mo sa Matanglawin Facebook. Naging inspirado. Kaya ngayong araw, iwan mo muna Romnick ang kabundukan ng Quezon para bumisita kay Kuya Kim sa Maynila. Kumusta ka na, Romnick? Ayos lang po. May mga kapatid ka ba? O, ganito. Pikit ka muna. Pag pikit mo, bibilang ka ng 10. 1, 2, 3. Magbilang daw po ako. Pagbilang ko po. 9, 10. Tingin ka kay Kuya Kim. Dahan-dahan mong buksan ang mata mo. May nakikita ka ba? Kita ko po sila mga kapatid ko po. Dito po. Si Papa po. Tapos umiyak po. Dahil po, tagal ko na po hindi nakikita po sila. Na-miss po sila. Nung nakita ko siya, masaya. Lagi rin namin siyang iniisip. Tuwing kumakain kami, pagka medyo masarap yung ulam, hinahanap ng mga kapatid niya. Kaya lang siya naiwan sa Quezon. Gawa nung naghanap ako ng trabaho dito, iniwanan ko muna sila dun sa magulang ko. Siyempre, gusto kong makapagtapos siya sa pag-aaral. Dahil yun ang pangarap niya. At dito sa Matanglawin, dahil napakaaga ng Pasko natin dito, meron tayong 3 regalo. Uy! Bagay na bagay sa'yo. Matanglawin t-shirt. Wow! Doon naman tayo sa medium. Uy! Sobre! Meron kang gift check.
10,000 pesos worth. 10,000 pesos worth ng gift check galing sa Robinsons. Ayos ba, Romnick? Pero ito, last but not the least. Uy! Matindi to. Yan ang mascot ng Enchanted Kingdom. Papasyal ka at kasama ng pamilya mo sa Enchanted Kingdom. Maraming salamat po. Kaya magpahinga na kayo dahil marami ang nag-aabang ng sorpresa. Sobrang saya. Hindi ko maano na makarating kami sa lugar na ganito. Pakaramdam ko parang panaginip. Siguro maulit to. Kinabukasan, maagang gumising si Romnick at ang kanyang pamilya dahil ito na ang araw na punong-puno ng sorpresa. Tara na sa Enchanted Kingdom! Masaya naman po kasi po kasama-sama ko po mga kapatid ko po, si Papa po. Masaya ba ang magkasama? Sundan natin yan ng shopping trip. Yung hindi ko na bigay sa kanya, nakuha niya na. Masalamat din ako kay Kuya Kim, sa inyo, lalo na sa inyo, kay teacher. Meron pa palang ibang tao na namamalasakit sa mga anak ko.